metong ipanalangin miyan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap, karing mi salunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mo laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagko sumukeng ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Simon at San Judas Tadeo, San Agustin, patulunan ning Santa Monica, king lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. At yuta na po king mumuna nga do trido misa para king Birhen ng Santo Rosario. Din kaya katampong sponsor, Sweet Mama's Cakes and Pastries, Jamaine Lumba, Maribel Constantino, Leonora Maniti and Family, Magnolia Imperial and Family, at Nida Venerable and Family. Pasalamat na ding makatuki. Jamaine Lumba, Mayor Teddy and Mrs. Babrari Tumang, Chris and Rona Gomez and Family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and Family. 25th wedding anniversary, Alex and Al Makyok. Special intention, Ditch and Lita David and Family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, and Rita Estoya. Good health of Magnolia Imperial and Estelita Gonzalez.
Birthday Thanksgiving ng Alexander Kyuk. Speedy recovery di Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Bahardo, Carmelita Galang, at Felicitas Nukup. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Antimurin ding sa Blang Kaladwaking Purgatorio, ding Kaladwada di Jeffrey, Rene, Mark Rainer, at Estrelita. Antimurin ding Kaladwada di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Natividad, Silencio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Gregorio, Jimmy, Leonila, Juana, Cesar, Teresita, Fernando, Emiliano Senior, Valeriana, Reynardo, Librado at Jesus.
Ilagin ng Pampo ng Anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ni Ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ni Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaan timurin, maya pa abak kay kaipur, maya payabak po mo. at piyestada po de ng atwang alagad, o apostol, yung apong ginuking aldoyti, San Simon, at San Judas Tadeo. Pero wala pong may daon kimbiyada para king apong ginu, metelang martir. Nya patang abebeng matampang ganap ngini kanitig kapag masusya, naminan tala pamod pagsisyan din kasalanan tamo, at manyadtapan tawad at pakadudu king apong ginu. Ikang gagawang meto nga pamilya, karing sablang pinili mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang minaus, karing kaya kang alagad, at may miling labing nga dua kareti, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang kapamilatan mo, maging tuknangan na kayo ng Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mahipayin tuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Dala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, biniyan mo nga kilala ka, kapamilataning pamanaral, dignuan mong apostol, Simon at Judas Tadeo. Kapamilatan din karelang panalangin. Malugod mo sanang ipagkalub, king kang iglesia, ingalang patana da panyulong, ating pangarakal ding taong sasalpantaya kaya ka. Itiyadon mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. E kayo dayuan, o taong iba't king aliwang balen, nune kabalen na kayo, ring pinili ng Diyos, at kabilang kayo, king pamilyana. Mitalakad kayo naman, baborang pundasyon ding apostol, at ding propeta, ing batong pamunto, yapi ni Kristo Jesus mismo, at king kapamilatana, miyugne-ugne ing dake ning edipisyo, at maging templo yang banal,
uli na murin ning kaya kong pangayagom kayo, ikayuman kambedaring aliwa, maging metong kontok nangan ning Diyos, king kapamilatan ning Espiritu. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. ing pamalitaro, kakablas karing sepo ning yato, Ing pamalitara kakablas ka rin sepo ning yato. papasyag ning banwang maleparan, ing dangala ning Diyos, pakilala ning sikluban, ing kayang depatan, ing aldo babalita na, iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalo na, king bengi katukino. Ing pamalitara kakablas ka rin sepo ning yato. Alang amanong sa salitaro, nisiwalang damdaman mo karelo, makanyan pa man, king mabilog ayato, kakablas ing siwalaro, at karing sepo ning yato, ing mensahero. Ing pamalitara kakablas ka rin sepo ning yato. Parang alantaya po yung maya pabalita. Pupurian da ka, O Diyos, kikilalanan da ka anting ginumi, ing maligayang grupo, ring kaya kang apostol, parangalan da ka. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekon timurin. pamamasa kay may pabalitag pangkang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. King panahon na ito, minukay si Jesus, king meto nga talimundok, ban manalangin. Karinya may natiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus no rin kayang alagad. May miliyang 12 kareti, at inaus no apostol. Ni Simon, pe malagwana namang Pedro. At i Andres, sa kapatid na. I Santiago at i Juan. I Felipe at i Bartolome. I Mateo at i Tomas. I Santiago, anak ng Alfeo. At i Simon, ausandang patriota. I Judas, anak ng Santiago. At i Judas Iscariote, ing migtaksil. Kinuldas si Jesus, king talimundok, kaya bera. Mira sa king kapatagan at disnano karinding dakal, karing alagad na. At ilo naman karinding dakalataong may nibatan king mabilog a Judea at Jerusalem at may nibatan karin Tiro at Sidon. Adwang syudad king bebening dayat malat, ban makirandam kaya, at paulo karing karelang sakit. Di natangla naman kaya ring liligaligan daring marokay espiritu. At kinayap na. Ding sablang tao, pilit ding buring atagkil, hulinging upaya, antiwaring danum, amamagos dulwal kaya, at kinayap langan. Ing mayap ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Dalawa po sa mga apostol ng Panginoon ang ating ginugunita ngayon, sina San Simon at San Judas Tadeo. Si San Simon po ay tinatawag na patriota o zilot sa English
translations, Bible, kasi mukhang naging miyembro ng isang partido ng mga Hudyo na kumakalaban sa Roma, na nagnanais maging malaya sa pagkapasailalim sa Roma ang Israel. Kaya siguro ang isa pong pangarap niya ay ang kalayaan ng Israel laban sa Roma. Kaya siguro dahil ganyan si Simon, isang nationalistic, pwedeng siyang patron ng mga very nationalistic at patriotic. O pwede rin siyang patron ng mga aktivista. Kasi ganyan siya. Ang anumang gumigipit sa bansa, yan ang unang naging parang nakita niyang bukasyon niya. Bago siya mapasama sa grupo ng Panginoon, yan si Simon. Kaya siguro sa mga aktivista, mga patriotic, mga nationalistic, ayan ang patron saint natin, si Saint Simon. At si Judas Tadeo, mas popular, kasi siyang binansagang santo ng imposibleng mga dahilan. Parang kamukha niya si Santa Rita de Casia. Mga impossible cases or lost causes na si Judas ang nilalapitan at pinupuntahan. Kaya dito po napaka-interesante ng ating pananampalataya, na sa bawat santo parang meron silang kanya-kanyang specialization. Meron silang kanya-kanyang, para mga doktor, kung cancer, ito lalapitan mo. Kung di ka nanganganak, ito. Kung mahina ang ulo mo, ito. Kakatuwa ang ating simbahan na the humanity of the church, na hindi walang parang one pill cure all, parang ganon. Kasi po tayo dito, naghahanap tayo ng isang tableta na pag ininom mo, gagamutin lahat ng iyong sakit. Pero wala namang ganun parang may particular talaga na itong tabletang ito, gagamutin niya sakit ng ulo. Ito naman, lagnat. Ito, pag masakit ang tiyan, pagtatae, ganyan. Kahit sa mga santo po, walang santong cure-all. Parang sila lahat may specialization. At ito ngang si San Judas Tadeo, ay ito yung kanya na yung mga impossible cases, impossible cause. Yung wala ka nang matatakbuhan pa, wala ka nang magagawa pa, wala ka nang parang aasahan pa. Hopeless case. Kaya isang tanong bakit naging ganyan ang larawan at identity ni San Judas Tadeo. Actually po palang, salitang Tadeo, isang Aramaic word, means matapang. Akala ko ngayon, kasi Tadeo, parang Tadeus, Deus is God Akala ko pag Tadeus, brother of the Lord, parang ganyan. Kasi yan din po yung title na binibigay kay Saint Jude, a brother of the Lord. So, pinsan siya. Yung nanay niya ay sabi, kapatid o pinsan ni Mama Mary. Ganyan. Si Mary of Clopas. Ang pangalan ng tatay ni Judas Tadeus ay Clopas. Kaya yan, tinatawag din siyang brother of the Lord or brother of James the Lesser. Yung isa pang santo. Kaya bakit nga ba itong santong ito naging ganyan ang identity niya? Isa daw po dahilan ay kasi associated siya kay Judas Iscariote. Magkapareho sila ng pangalan. At siyempre po si Judas Iscariote,
ay siyang nagtaksil sa Panginoon na kumisan nalilito yung mga tao tungkol sa dalawang ito. Who is who? Parang ganon. Kaya pag daw nagdasal kay Saint Jude, baka talagang wala na lang malalapitan na iba. Kaya siyang pinakahuli sa list of saint, of the apostle. Dahil kasi pag tinawag mo siya, parang tinatawag mo si Jude the betrayer. Parang tinatawag mo si Judas ang nagtaksil. Kaya ganun daw pong siya ay naging ganyan. Kasi parang tatawagin mo na lang siya kasi wala ka nang malalapitan pang iba. So siya ang naging saint of impossible causes o cases. At yung pangalawa, nung daw buhay pang Panginoon, mayroong isang hari ng Edessa na nagkasakit, grabing sakit, pero hindi napunta ng Panginoon. Pero nagpadala ng mensahe ng Panginoon na pupuntahan siya. Pero after ng ascension, si Judas Tadeo ang napadpad dun sa lugar nitong hari, si Abgar. Dala-dalaw daw ni San Judas Tadeo yung image ng Panginoon na ayon kay Eusebius, the historian, yung napritang mukha ng Panginoon, dala-dala ni Veronica, parang yan po yung ano niya. Dala niya yon at yung Haring Edgar sa pamagitan daw ng image na yon na dala-dala ni Saint Jude ay gumaling yung hari. At yung haring yun na hindi naman sumasampalataya ay naging Kristiyano, si King Abgar. Kaya yung image din po ni Saint Jude ay meron siyang, di ba may image dito, yung medalya. Yan daw yung image na na-print dun sa nung punasan ni Veronica, ang mukha ng Panginoon, ang daladala, the piece of cloth, ang daladala ni Saint Jude. Kaya dahil nga yung hari na malubang sakit, and it's possible na gumaling siya sa pamagitan nito. Kaya ito rin pong dahilan. Kaya, ayan, si Saint Jude ay siyang nilalapitan pag grabe na yung pinagdadaanan. At yung pangatlo po, kaya ginawa siya ang santo para dyan, kasi meron din pong sulat si Saint Jude sa Bible, the Epistle of Saint Jude, at doon pinapalakas niyang loob ng mga Kristiyano na huwag maniniwala sa mga heretiko at sa mga maling mga guro, mga those who are sowing disinformation. Ganun pa nun, meron ng ganyan. Na wag silang ma-impluwensya dito. Magpakatatag at magpakatibay. Kasi siguro mayroong mga nahihikayat sa mga maling turo, maling paniniwala. Kaya itong si St. Jude, sa sulat niya, pinatitibay niya, pinapatatag niya yung mga Kristiyano. Be firm, stand firm. Magpakatibay, magpakatatag kayo. Kaya ganun pong itong si St. Jude yan. Yan ang tatlong dahilan kung bakit siya yan ang naging identity niya. At siguro maganda po baka yung mga nagsisimba ngayon may iba't ibang mga pinagdadaanan at kayo rin desperado sa buhay sa iba't ibang nangyayari sa inyong pamilya o sa personal life nyo. Kaya gusto ko pong tapusin itong ating pagninilay sa isang panalangin para kay San Judas Tadeo. Pwede po kayong magsitayo at dasalin natin itong panalangin para kay
Ito po'y kinuha ko lang sa panalangin galing sa Quiapo Church. No? Panalangin kay San Judas Tadeo, patron ng mga nasa gipit na kalagayan at imposibleng bagay. O maluwalhating Apostol San Judas Tadeo, tunay na kaanak ni na Jesus at Maria, ipanalangin mo akong labis na kaaba-aba. Gamitin mo na mamanhik ako sa iyo ang natatanging karapatang ibinigay sa iyo upang magdulot ng nakikita at mabilis na tulong kung saan maigpit ang pangangailan nito. Saklaluhan mo ako upang makatanggap ako ng kaginawahan ng loob at tulong ng langit sa lahat ng aking mga pangangailangan, pagsubok at pagdurusa, lalong-lalo na sa kagipitang dinaranas ko ngayon. Manahimik muna po tayo sandali at banggitin ang ating kahilingan. Ipagkaloob mong purihin ko ang Diyos, kasama mo at lahat ng mga banal, magpakailanman. Amen. San Judas Tadeo, patron ng mga nasa gipit na kalagayan, ipanalangin mo kami. Amen. At ngayon po'y ating idulog sa pahintayong mga kailingan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng Panginoong Diyos ng mga makakatulong natin, hindi lang dito sa lupa, kundi mga makalangit na katulong natin, mga santo at mga anghel. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, mikarake kesana king magligtas mong obra. Ginoo, mikadake kesana king magligtas mong obra. Para kaming pari at relihiyoso, makapagtiyagala sana king karelang bukasyon, lalong-lalo na busal din dakal at temptasyon at kaya lang sigla espiritual. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mikadake kesana king magligtas mong obra. Para ka rin sablang inaos ng Kristo, era sa sasakwil, nunebagkus, pakibatanda king metong amayumong opo, kaybat ni matampang pamanyuri. At dimpengarira, magsayala sanang kayabera. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mikadake kesana king magligtas mong obra. Para kekatangan, paratita sanang manatiling tapad, karing tururing apostol, aadyo karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mikadake kesana king magligtas mong obra. Ngeni adwan tamo po ing sariltang kapagnasan. Ginoong Jesus, inyang inaos mula rin kay kang apostol, may natili kang kabukas manalangin. Nya tuturo mo kaya kami, ing tutuparan mo, ing kaburian ang ibpa mo. At ularan misaing kay kang alimbawa, kapamilataning pamamintumi karing kay kang apostol, ading karelang kalili. Ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Dita pong makasadyang magoper, talakad na lahat, muntaking libutan.
Ngayon kay pakamalang kapatid, banti kaya katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming migdalang, balang banwa, gaganakan ming ligaya rin kay kang nuwa na apostol, Simon at Judas. Tanggapan mo rin yung kekengayin at isadya mo kaya sanang magmasusi kareting banala misteryo. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin, yat nayo rem puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ikay nga langanggang pastul, aparating mamantabit, dilingab king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami, at parating ipaglualo. Gawa mong pastul ning kawan, ban makilake king obra, ning kekang anak. At iba't king kabilyanda, karimbanwa, patnubayin da ke pangining kasalukuyan. Nulinita kami sa Blancoro, ring anghel karimbanwa, daralit ning kekang ligaya lang tuknang, ngaming babye, kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daong kusang lu, king pamaylas at kamatayan. Kinuha ning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pira sune binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Natanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Metean, Cristo Sinubiang, in Cristo datangya, Inyang ini kaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyabi ng mebi ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, man may ganap ya kinugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at i Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman, ding kapatid ming Pepa Inawan at maninayang subing miye, ading sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya be ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, lana di San Simon at San Judas Tadeo, aning sablang santo, at inupat kimal mong kaburian, king kaya kabaning panabun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon madalang tamit mong kapaniling at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o ginukisab lang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin ni, bangking kasawapan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. At ipong may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga.
Malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato. Noon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat tikas may nga mano mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. Oy, paming malagod, king Espiritu mo, manalangin kami. Ing sakramentong tinggap ni ngeni, papanatilya na kaya sa aking malugod mong pamaningat, kabang parangalan mi ing kamatayan di San Simon at San Judas Tadeo. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting Ginoo, mantabi kaya kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto. Ingit pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng eni, king lugod, at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, at maya po oras kaya kayong magandang araw. Maraming salamat.